Ako na ako. Hindi na. Push! Hawakan si. Hawakan mo. Ako na yung hawakan. Nadumi na. Ingat ka ha. Tara na, uwi na tayo. Tara na. Dapat.
sila. Oo, siyempre. 70 po. Trabaho, siguro yan kung walang daw. Malilit pa man. Alin? Yan. Nakaka-irita pag walang machine. Kasi maliliit eh. Painit yan. Wata. Ito na sisi. Kuha mo na, sisi. Thank you. Thank you, hot. Dapat nakita yung pagmumukha eh. Kung paano eh. Makita mo. Sa camera. Yum, easy. Donut. Tara, halika na. Tayo na, tayo. Oh, what's that? What is that? What's that? MX3. What's this? Broccoli. What's this? Hot dog. What's this? Star apple. What's this? What color is this? What color? Orange. Okay.